Nagbabalak ka bang mag-open ng savings account sa dalawang bangko na to pero hindi mo pa alam kung ano ang pipiliin mo? Do not worry, I'll help you decide through our content for today. If you're interested, please keep on watching. Hey guys, so welcome back to my channel. I am your Millennial Filipina, Sia. For those who are new to my channel, welcome to the Millennial world and Millennial family. Kung napadaan ka lang dito sa ating channel, by the way, I am Sia Cardino, a Kapampangan content creator, and my channel is all about finance, education, travel, tutorials, and anything about millennial life. If you want to know more about millennial life, mag-subscribe na kayo and be part of our growing millennial family. For today's content guys, we will be comparing BDO and PSBANK to help you decide kung saang bank kayo mag-open ng savings account ninyo. Ang BDO ay meron ng 1,000 branches. Ang pinaka-latest guys ay yung sa Davao na nag-open last March. And yung mga ATM machines niya ay nasa over 3,600 ATMs. Ang PSBank naman, meron siyang 250 branches and over 500 in-branch and off-site ATMs. Branches and ATMs will go to BDO. Ang BDO guys ay mostly open sa weekdays and especially sa mga weekends like Saturday and Sunday, lalong-lalo na yung mga branches inside the SM malls. Meron din mga branches na kahit wala sa SM, nag-open sila during weekends. PSBank branch banking is only available from Mondays to Fridays, and specific banking hours usually start from 9 a.m. to 3 p.m. Tapos, yung Saturday schedule, limited lang siya per location. Operating hours will go to BDO. Para makapag-open ng ATM savings account sa BDO, kailangan mo ng 2,000 pesos. Sa PSBank naman ay 3,000 pesos. Kapag sinabi nating minimum initial deposit, ito ang kakailanganin mo para makapag-open ng account. So, kailangan meron kang 2,000 para makapag-open ng BDO, kung sa PSBank naman ay 3,000 pesos. Kapag nag-withdraw ka sa mga ibang ATM machines, meron po tayong withdrawal fees. BDO is 18 pesos. Sa PSBank naman ay 10 pesos. Hindi pa updated to guys kasi sa 2021 magtataas pa sila ng withdrawal fees. Pero at the moment, ang PSBank ay 10 pesos. If naman mag-withdraw ka sa Metro Bank using your PSBank card, yung withdrawal fee ay 7.50 pesos. Next guys, ang balance inquiry sa ibang ATM machines ay 2 pesos. Sa PSBank naman ay 1 peso. Kapag naman sa Metro Bank ATM, free po ang balance inquiry. Next, interbank transfer, kung saan magta-transfer ka ng money sa hindi mo kapareho na bank. Sa BDO ay 50 pesos. Sa PSBank ay 25 pesos. Kapag naman nag-send ka sa Petrobank, ito ay free. Napansin nyo guys, laging mababa sa Metro Bank from PSBank kasi ang PSBank ay subsidiary ng Metro Bank. Kaya lagi nyo tatandaan kapag magsisend kayo, PSBank to Metro Bank, may free or mababa yung withdrawal fees. Next, intrabank transfer, ang pagsisend ng money sa kapareho mo na bangko. Sa BDO, free po ang pagta-transfer. BDO to BDO. Same with PSBank, free din yung interbank transfer. Next guys, below maintaining balance, kapag nag-fall, yung required monthly average daily balance mo for 2 consecutive months, may fee po siya. Sa BDO, 300 pesos. Mas mahal po sa PSBank na 500 pesos. Next guys, ang ATM withdrawal limit. So everyday, meron po tayong limitation sa pag-withdraw. If BDO ka,
50,000 per day ang limit mo. If PSBank ka naman, 30,000 yung withdrawal limit mo per day. Next guys, when it comes to mobile banking, parehas naman silang mabilis. Meron silang online banking na magagamit mo and mache-check mo yung balance mo and even yung mga transactions mo. Next guys, sa customer service nila, they offer 24-hour customer service. You just need to call their hotline, domestic toll-free. Ayan po yung mga numbers nila. Na-try ko na yan guys, so tested naman and mabilis yung customer service nila and maa-assist ka talaga nila. Next guys, magkano nga ba yung minimum balance para makapag-earn ng interest? Both BDO and PSBank, in order for you to earn interest, kailangan yung daily balance mo is 5,000 pesos. Ayun guys, sana natulungan ko kayo sa mga simpleng information na to which are very helpful kapag mag-open kayo ng savings account. Ayun na lang guys, kapag nag-withdraw kayo or nagba-balance inquiry kayo, dun na lang kayo mismo sa ATM ng bangko ninyo para maiwasan yung mga different fees. Nagsisave nga tayo ng pera, diba? Nagtitipid tayo. So, dun na lang mismo sa ATM para hindi na kayo magbayad or hindi na mabawasan pa yung mga savings ninyo. Mag-suggest na rin kayo sa ilalim guys kung ano yung mga next banks na i-compare natin. Thank you for always watching and supporting my channel. See you on my next content. Stay safe, sane, and strong this season guys. Love lots!